channel. Today, nandito kami ngayon sa Metro Subway ng Spain. Bagong bukas ito guys kasi mga ilang taon ito na isara dahil ni-renovate nila. So mga 2 to 3 years ito na isara. And then gusto namin i-share yung bagong mga kagamitan nila doon, like yung pagkuha ng mga card. At hindi pa po namin ito nakikita. Ilang araw pa lang po na-open. So let's go guys. Samahan nyo kami. Ito yung Gran Via Station. So let's go and check it out. So guys, nandito na tayo sa bagong subway ng Madrid. Let's go! Ito yung isang exitan dito guys. Look, ito yung ka-exit. So dito nila, pag-enter ka lang dyan. Ito, mira. Mga bago nilang mga So, mag-exit tayo guys. Tara. At titignan natin yung sa isang entrada niya kung gaano kaganda. Let's go. Look guys, ito yung kuhanan ng masaketa. Lahat ito is mga bago. Nagsample lang siya guys. Pero actually may tarjeta na kami. So, example ito kasi yung tarjeta. So, tinatak up mo lang to every month pag natapos. So, dito ilalagay yung tarjeta. Diba? Ayan. Look. Dati natin kasi ipapasok mo siya sa machine. Yun sa all. Ngayon, dito na ilalagay. Then, dito. Tapos, dito mo ilalagay yung pera. Then, kung wala kang cash, meron naman dito yung tarjeta, yung bank account. Pwede mo siya dito gamitin. So, di ba napaka-high-tech? Kung dati natin pinapasok lang yung mga tarjeta, ngayon, ilagay mo lang siya dyan. Makikita mo na kung magkano yung laman. Ito kasi yung para sa mga bata. Yan. Tignan natin yung tarjeta ko kung magkano pang laman. Kasi yung tarjeta ko is just guys lang. Ibig sabihin, 10 biyahe lang siya kung pwede gamitin. Ito. Yan. Aha. Meron pa akong natitirang 8 biyahe. Yan. Di ba ang dali? So meron pa akong 8 biyahe na magagamit ito. So yun guys. Halika, libutin natin itong buong Gran Via. So guys, ito yung pa-exit palabas doon sa may Sol. Kung gusto mong pumunta sa Sol, ito, pa-exit siya guys. Lahat dito is bago. Like itong escalator nila is bago. Lahat ng mga to. Kung mapapansin nyo, lahat is bago. Lahat ni-renovate nila ito guys. So nandito din yung mga history niya. Nilagay nila dito sa may side. Kailangan natin magsuot ng maskarilla kasi maraming tao. Saka may security guard. Tulog. Ito. Yung plano ng subway na to. Ito lang. Yan. So, siguro ito yung architecture niya. Siya yung nag-design dito pala. Yung nasa labas nito, siya yung nag-design. So look, ito yung subway. Kasi sabi niya, disenyo de Antonio Palacios del Acceso, Isla Estación de Red de San Jose, San Luis. So ibig sabihin, siya yung nag-design ng subway na to. So ito yung pinaka-planta niya. Yan. Gran Via Station gaya 1938. 1938.
So, di ba? Ang galing nila, di ba? So, ito guys, yung excavation niya. Yan. Nilagay nila dito sa may pader kung paano nila ginawa. Yan. Matagal kasi itong nasarado guys. Bago mag-pandemya, nasarado na to. Actually, 2 to 3 years yata before, sinarado na nila itong istasyon ng Grand Via. Pero, actually guys, meron pa sila dito yung parang mini museum, yung ginamit nila dito, like yung rails ng tren, inilagay din nila doon sa may pader, ay sa may wall doon, para makita ng mga tao, yung parang history ng Grand Via, itong station lang na ito, itong subway lang na ito. Like, tara guys, tignan natin. Yan, guys. Ito yung paano nila ginawa itong subway na to. Yung pag-process nila. Yan. O, diba? Ang galing nila, diba? Okay, ito na guys, yung mini museum nila. Yan. Ito yung mga old. Ito yung mga old. Yung dati pa before. Kasi lahat ng mga gamit ngayon dito is mga bago na. So, ginawa nilang parang history ba sa kanila. So, dinisplay nila dito para lahat ng mga tao makikita nila. O, di ba? Kung gaano nila kamahal ang kanilang mga mga old na kagamitan. Saka ito ba, guys? Ito well, guys, ito yung mga botelya na kung saan nahukay nila dito nung inumpisa nilang i-renovate itong subway nito. Like, kung makikita nyo mga old bottles, may mga sira pang baso. Kita nyo kung paano nila i-serve. Kahit nabasag yung baso, pinipreserve pa rin nila. Then like ito, yung mga banga. Meron siya yung siglo-siglo. Ibig sabihin, may history ang bawat isa dyan. May history siya. Yan. Kita mo, perfumes, lagayan ng mga perfumes. Yan. Yan. Kasi sabi niya dito, perfumero. Yan. Meron itong history yun sa kanila. Kaya yan, nilagay na nila dyan. And then guys, ito din, meron din tayo dito na ayan. Ipapakita ko rin sa inyo kung paano nila nakuhukay ang mga to. Sabi niya restorasyon. So, parang ebidensya ba na talagang nakuha nila dito sa istasyon na ito ang mga display nila yan. Tanyo. Ayun, nandun yung yan yung mga botelya, yung sa plato, sa baso. Actually, kung tayo nandun sa Pilipinas, nakuhukay lang natin ang mga to, tinatapon lang din natin, walang history sa atin. Pero sa kanila, since nahukay nila dito sa istasyon na ito, parang naging history sa kanila yan. Ngayon, dinisplay pa nila doon. Tsaka naglagay talaga sila ng isang ebidensya, mga pictures, para ibig sabihin, totoo yung mga dinisplay nila doon. So, look guys. Ito yung proseso ng pag-registrasyon nila sa baso de cristal. So, kung gaano nila iningatan ha. Kung tutuusin, baso na lang siya. Pwede mo na siyang itapon. Kaya lang, ni-restore nila, iningatan pa rin nila. Diba? Look, gumamit pa talaga sila ng, anong tawag ito? Microscope. Microscope, di ba? Di ba? Pati yun. Ito yung parang bronze, pera. Ibig sabihin, de monedas de bronze, 1870. So, kung gaano nakatagal ito, di ba? Yung ceramika naman. And then, yung botelya. Kita mo kung gaano lang kinaingatan, ginawan pa talaga ng mini museum. So, ibig sabihin, isa na namang history ito ng subway station ng Grand Via Sol. Then, meron pa sila dito na ito, kung paano nila ni-restore. Ito guys, ito yung nahukay din nila dati dito na matagal nang naka-display. Restore nila. Ngayon, yun kita mo yung na-locate nila dito. Saka nandito siya.
ganito, proseso de recuperación. Ibig sabihin yan, proseso de recuperación del Emblea de Madrid. Ibig sabihin yan, yung pag-process nila, kung paano nila iningatan at kinuha ito dito. Diba? Nilinis din nila lahat. Kita mo kung gaano yung kadaming trabaho ang ginawa nila para lang maprotektahan itong hindi ko alam kung anong tawag dyan sa Tagalog. Tapos ngayon guys, ang kinalabasan ay charan! O diba, ang ganda? No? Titignan mo dun sa loob talaga is mayroon talaga siyang crack. Kita mo? Nire-assemble lang talaga nila kasi very significant ito sa kanila. Kita mo, mayroon talaga siyang crack. So look guys, yung nasa sentro niya guys, look, tignan nyo yung nasa sentro na design. Yan yung design ng sol. So yan, yung nandyan sa gitna, yan yung design ng sol. Yan yung may kunting history. Yung pagka-rebuild nila, yung subway na ito, Gran Via, ay may kunting history siya. So, diba? Ngayon, pupunta na po tayo sa labas. Titignan natin yung labas ng subway Gran Via. Wow, ang ganda, diba? Kita nyo. Kita nyo guys, napaka-high-tech na talaga, diba? Hindi pwedeng tanggalin ng maskarilla, may security guards, kapalisin tayo. You know guys, napaka-high-tech. Lahat ng makina, kung saan pwede kang bumili ng mga ticket na ganito na lahat. And then, look, meron tayo yung history dito, doon mo makikita. O, diba? Ito lang yung istasyon na may ganito. Sobrang high-tech, sobrang ganda. So, lahat ng mga nag-i-exit dito, namamangha sila kasi napakaganda talaga ng subway na ito. Meron din silang konting mga nakikitang history kung paano nila ginawa itong subway na ito, and at the same time meron din silang mini na yung malaking TV ba. So guys, ngayon pupunta na tayo sa labas. Tara, let's go. Okay lang. Actually, meron din isang station dito na nire-renovate din nila pero hindi katulad nito. Na ito kasi sinarado nila ng ilang taon. 2 days pa lang ito na nag-open. Kasi ito yung pinaka-sentro ng Madrid Sol. Ito yung pinaka-sentro ng mga tourist. Hanggang nandito na tayo sa labas. Guys, ito yung subway Gran Via dito sa Madrid Sol. So sana guys, nagustuhan nyo yung sana namin video na pinakita sa inyo guys. Sa mga bago po sa aming channels, please don't forget to like, comment, and subscribe. Maraming salamat po.